Hello guys, welcome to my channel. Tuturuan ko naman po kayo guys. Papakita ko sa inyo kung paano magluto ng mechado. Ayan po ang ingredients ng mechado. Pwede kang gumamit ng kaning baboy, kaning baka, o kaya manok. Manok po ang aking nilutuin guys. Mechado ang manok. Ang sangkap niya ay kamatis, butter, sibuyas, at bawang po. Wala po akong soy sauce guys, kaya gagamit po ako ng, dapat kasi soy sauce ang gagamitin nito sa mechado. Gagamit na lang po tayo ng iba substitute ng toyo or soy sauce. Gagamit na lang po tayo nito. At umpisahan ko na pong timplahin guys. Asin, bitchin lang po ang sangkap niyan. Napakasimple lang po ang pagluto ng mechado. Ayan po guys, isang kutsa ko na siyang lahat sa kaldero. Nasa kaldero na po yung karne ng manok. Bawang po guys, sibuyas, butter, at ito pong yung kamatis guys. Pipigain mo lang ng ganyan ng kamatis. Ganyan po ang pag ng mechado guys. Pigain mo lang yung kamatis. Mas maganda kamatis, 2 o 3 kamatis po ang ilalagay nyo. Ganyan po ang pagkaano nyo. Hindi po siya hihiwain, kundi pipigain nyo lang po yan. Dalamasin. Ngayon po guys, ilagay na po natin yung dapat soy sauce. Ayan na po guys, ipinatak na po natin. Ayan po. Naipatak na po siya. Naipatak na po siya guys. Yung dapat niyan ay soy sauce, pinalitan natin ng ibang yan ay tinatawag na molasses, pomegranate. Yun yung granada sa atin guys, prutas na granada sa Pinas. At ngayon lagyan na po natin siya ng tubig.
At ito naman guys ay betchin. Isinalin ko lang sa bote. Lagyan natin siya ng betchin. Kutsarita. Isang kutsarita. Kalating kutsarita lang po guys na betchin. At ito naman ay asin. Siyempre lagyan natin na siya ng asin para lumasa. Konti lang po guys. Ayan yung nakikita nyo. Butter po yan guys. Butter po ito. Kailangan po talaga ng butter. Siya po ang pampalasa ng mechado. Kahit anong uri ng butter guys. At ngayon, isasalang ko naman siya ngayon guys. Ang ano po niyan guys ay 2 oras mo lulutuin. O 1 oras, depende sa iyo. Basta lumambot na po yung karne. Mas maganda po kasi kung malambot na po yung karne. Sasalang ko na po siya guys. Simulan ko na po siya. Ayan na po guys. Nakasalang na po siya. Ayan na po. Antayin na lang po natin siyang kumulo hanggang sa mawala yung tubig niya. Kailangan po guys ang tubig niya depende sa inyo. Kailangan matuyo siya. Hindi naman tuyong-tuyo. Mga 2 basong tubig para siguradong lumambot na yung karne niya at yung tubig niya ma-evaporate na siya sa tawag nito sa laman ng manok at magiging malasa na po pati ang sauce niya. Kailangan po konti lang po ang sauce niya guys. Makikita po talaga na malapot siya. Lumalapot po yan mag-isa guys. Ganyan po ang pagluluto ng mechado. Mechado po yan guys. Ayan po, nakasalang siya. Tatakpan ko muna. At lalagyan na rin natin siya ng paminta. Paminta po yan guys. Para lalong sumarap. May paminta po yan dapat guys. At saka laurel. Wala naman ako makitang laurel dito. Kaya paminta na lang para kahit pa paano makumpleto na. Yan po guys, lagyan ko na ng black pepper, paminta. Tatakpan na po natin guys para masarap siya kumulo. Ayan, kumukulo na po guys. Ang bilis kasi pinalakasan ko yung apoy. Tatakpan na po natin. Hayaan na po natin siya guys. At hindi po yan ginagalaw guys. Ganyan lang po yan. Hindi mo dapat galawin yan. Hayaan mo siyang kumulo at to ang mismong nasa ibabaw nagtitimpla na po yan mag-isa. Ganyan po ang magluto ng mechado guys. Simple lang siyang lutuin, madali lang. Takpan muna natin. At 2 oras pa po yan guys. Depende sa inyo, sa akin 2 oras. O depende sa sabaw, sa tubig na inilagay ko. Tingnan naman natin ngayon guys kung ano nang nangyari, ano nang itsura nito. Ayun guys, di ba? Humahalo siya mag-isa. Kumukulo na po guys. Hayaan ko lang po siyang matuyuan ng sabaw. Ngayon guys, pwede na pong ulam na yan pag natuyo na yung sabaw. Yung hindi naman siya masyadong tuyong-tuyo guys. Sige po, tapan ko muna. Sige guys, kung bago ka lang sa aking channel,
please hit the red notification bell para ma-notify ko po kayo sa mga susunod kong gagawing video. Bye bye!